hirayo man kami. Pero, ada gyapon ang pamilya. Isang kamay kumakain ng isang kamay, nag Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Heartbeat nga. Ganyan ang Google File. No. Huwag mo ilagay sa lamesa ang phone. Oh, suka. Inom ka ng suka. Here's the suka. Ayaw mo ng ano? Ng yan, laman. Ayaw niyo ng taba. Kami naman, we love fat. Hindi ko Suka. gusto ng texture. Ayaw mo ng texture ng taba ba? Ako naman sarap na sarap. Sarap ang budol fight. Ang kamay, oh. Hindi na nilagay yung may gata kasi maglilik yung sabaw. Ako na 8 beans for me. 1 beans for you. Thank you. I like it na rin. Of course. So, pinaranas ko sa anak ko yung budol fight. You like the taste of the beans? That's good. First time, budol fight here in New York. Ba't sa Pilipinas? Na either? Yeah. Ay, nakaranas ako ng budol fight doon sa amin. Ang bodega noon. Dito. Sa Rene. They have, ano na Rene? Sa Hawan. Meron silang ganyan. You choose kung gagamit ka ng plate or kung sinaserve sa'yo sa dahon ng saging. Remember when you eat there? There's 2 ladies eating with that in here, but they use the utensil rather than using kamay. Happy Easter Sunday. Galing lang namin sa church. They go to Tapos si 12 nanay, o'clock mass. Look up in the morning. na gano'n na, mag-budol fight tayo. Oh, magandang idea yan ah. This is the first time. Yeah, At ito rin yung first video namin. budol fight. Sa Walang YouTube. budol fight. I woke up 7 o'clock to bake cake. Oh, may dessert pa tayo. Sarap oh. Obe cake and chocolate cake. Pero walang frosting. Wala siyang frosting. I'll make my frosting. We have frosting there. Did you finish the frosting? Hindi ko alam. I think mayroon pa sa refrigerator ng frosting. You wanna eat this one? I don't like taba. She doesn't I like it taba. naman. Ayaw niya ng taba. I like taba. Oh. Asim ng mangga. Opo. Pero it's still good. Hindi mo ba alam, nanak? Oh. Ay. Huh? What's that poster? Why are you just finding this out now? I've been having that for weeks. No, what's that poster? It's just a poster of I an know the anime. dress. Where? It's just a poster of an anime I like. Oh. Why are you just realizing that now? I had that poster for like 2 weeks. For like, not 2 weeks, weeks. In front of me. It's I just been like, there. It's been there. oh, I didn't recognize it. I didn't focus it. Ito ang pagkain talaga sa probinsya. Mga kamay. Ito, saging. Masarap pa ito pag may ginataang abalong. Saging. Abalong yung talbos ng mga Mm. taro leaves. Palawan. May gata. Na abalong at saka takway. Namit. May halo ng dilis. Mahap. Pwede nyo gawin to. Kami, 3 lang kami. Kaya itong, Sabay sa maliit lang. Sakto lang. Nilagyan lang namin ng sapin ng saging. May foil tapos saging. Tapos lagay mo dito yung kanin. Tapos ito pork. Ito gulay, pansit. Oh! The best na. Mangga. Pampang break ng umay.
Good lunch. I think that good lunch. Mm-hmm. Anong sa dinner? Ha? Anong sa dinner? Pansit. Okay. Sa dinner, dami nating leftover. May isang kawali ng pansit. Mm. Ang daming pansit. Pansit at saka cake for dinner. Mm. Cake? Yeah, for dessert. Yeah, pansit for dinner, cake for dessert. Kaya na lang yun. Dinner na yun lahat. Yeah. Sarap. Sarap na Nakita yung mo- luto mo. Paano mo niluto ito na? Binabad ko buong gabi. Ng asin lang at paminta. Binabad mo? Buong gabi? Buong gabi. Asin Oh. at paminta. Tapos, mayroon akong grilled na sa oven grilling. Sa stove. Wala man charcoal. So may grilled akong doon. Doon ko nag-grill sa, naalala mo yung binili natin sa na bilog. Sa stove. Top grilling. Hindi ka man dito makagrill kasi nasa taas ka. Bawal mag-grill. Mag-unang grilled pang barbecuehan. Tapos, saging lang. Ito, walang masyadong hugasan ka. Budol. Excuse me. Bilaukan ako. Busog na ako. Okay. Busog na ikaw. I like that. You have to practice Tagalog na lang. Alam mo ko, I've been practicing. You have to practice your Tagalog. Your Tagalog is still not fluent. Obviously. Basta marunong siya mag-intindi at magsalita ng barok, okay na yun. Hindi naman ma-perfect yung kanyang... Ow! Aray ko, sakit. Anong nangyari? Napakan mo yung Marunong kumain yung anak ko sa yung may buto. Hindi siya marunong magsaid. Hindi siya marunong magsaid ng udam. Ang sarap dito pagkatapos mag-nap. Talagang Filipino style. Tapos kain tulog. Tapos kain tulog. Kuy magnanap pagkatapos kain. Yes, mom. Our best cook. Kaya mo naman mag-cook eh. Magpa-piano na. Pa-practice siya ng piano niya. Okay, that's enough na. Singa na yung taste mo. Thanks for the food. Sarap ng Ano? isang mangga na kain ko. Tamis. Mangga. So, Piso. Piso, yun dolian. yung, ito lang. Ito ang ano namin, no? Yan. Yan na lang natira. Kunti na lang. That's a little bit. Yan. I'm not done yet. I'm still eating. Dami ko kayong kumain. Damo ko magkaon mo. Nyamit, nyamit. Tama na yung pork kasi. This is our story here in New York. Comment, click, comment, like, and subscribe. Bye! Masakal, dinodocument lang namin yung buhay namin dito sa New York. This is our Wala naman ito eh. Kumbaga parang
it's not a struggle. Kasi Normal. libre naman sa di ba ang video. So mas maganda na ito, there's a documentation about life. Good luck. So ingat kayo dyan lagi. See you.